Sa Bohol, may hindi pangkaraniwang hayop na lumilipad. Libo-libo ang bilang. Ano kaya ang mga ito? 15 minutong biyahe lula ng bangka mula sa barangay Makaas sa bayan ng Tubigon sa Bohol. Mararating ang Cabgan Islet. Sa umaga, larawan ito ng kapayapaan at kung gaano kayaman ang kalikasan. Pero pagkagat ng dilim, nagigising na ang mga nagahari-harian sa isla. Ang kanilang mga mata, bilugan at dilat na dilat. Mabalahibo at patusok ang kanilang mga tenga, kawangis ng fox. Katunayan, kaya tinawag na Cabgan ang isla hango sa kanila. Pinaikli mula sa salitang kabugan o lugar kung saan maraming kabog. Salitang Bisaya na ang ibig sabihin, mga malalaking paniki. Ang kanilang bilang umaabot sa humigit kumulang 3,000. Si Pabling, hindi niya tunay na pangalan. Minsan na raw nasindak sa mga kabog. Nung araw na yon, nadatna ng aming team sina Pabling at ang kanyang mga kaibigan na naghahanda para manghuli ng mga kabog. Dahil nasa taas ng mga puno ang mga ito, ang kanilang ginagamit, air gun. Bago pa man magdilim, tumulak na sila papunta sa kanilang mga target. Halos 1 oras din ang kanilang hinintay. Hanggang meron silang namataan. Tara pre, ano dyan ani pre? Pre, taro nga pag-igo. Makailang ulit nila itong sinubukang patamaan ng airgun. Bawalan ka pre, huwag naigo ba to? Ano, wala to ta? Ta! Pero dahil masyadong mailap ang kabog, hindi sila nakahuli. Si Mang Teddy naman, minsan na raw pineste ng mga kabog. Ang mga tanim niyang prutas sa kanyang bakuran, gaya ng santol, bayabas at guyabano, kinain ng mga ito. Dugay na dyan yung problema ha. 150 years na. Dagan niya po mga kabog. Antod karon kakadaghan na. Saan ka pagsulbad niya problema ha ba? Nagkadugay. Mga hurot ako mga prutas. Pero noon, dako sila tabang nako. Ang mga lisoy lang pagkaon. Magong sa yuta, matubo. Mao nagpasalamat ko nila. Dugay na sa pagagwanta. Di na kumago. Bagamat naging sakit ng ulo ang mga ito, hinayaan na lang daw sila ni Mang Teddy hanggang isang araw. Napansin niya ang mga dating itinuring niyang perwisyo tila nakakatulong daw sa pagkakalat ng buto ng kanyang mga pananim. Mula noon, itinuring na niya ang mga ito bilang mga kaibigan. Ayon kay Vincent Nino Cano ng DNR o ng Department of Environment and Natural Resources, ang mga kabog sa Bohol, uri ng fruit bat o paniki na kung tawagin, flying fox. Nocturnal ang mga ito o sa gabi aktibo. Ang kanilang kinakain, tanging mga prutas lang. May 9 na klase raw ng flying fox na matatagpuan dito sa Pilipinas. 4 dito makikita sa Bohol, ang golden-crowned flying fox. Ang tawag dito, hango sa tuktok ng bahagi ng ulo nito na tila may gintong balahibo. Isa ito sa pinakamalaking uri ng flying fox. Ang bigat nito, maaring umabot ng 1 hanggang 2 kilo. Ang pakpak, umaabot ng mahigit 1 metro. Ang large flying fox naman, kilala sa balahibo nitong kulay orange-yellow at golden-brown. Ang island flying fox naman, may kaliitan kumpara sa golden flying fox. At sa large flying fox, kulay dark brown ang balahibo.
Ang ikaapat namang uri ng flying fox, ang little golden-mantled flying fox. Pero ang ilan sa mga ito, hindi na raw madalas makita, lalo na ang mga malalaking uri. Ito raw kasi ang madalas katakutan, kaya madalas ding hinuhuli noon. Sa mga pelikula at kwentong bayan, madalas silang gawing katatakutan. Gayong napaka-importante pala ng kanilang naitutulong sa pagbalanse ng ating kalikasan. What's up mga katibak? Shout out ko ni May Bungawan o si Christy Lupina o sa akong uyab guys si PB Like o sa Stares Family. Shout out ninyo mga tipaks. Shout out ko ni Alexander Calomba o Gideon Abiaron o Jessica Soho. Shout out ko. Shout out ko ni Rochelle Bartero ug sa akong mama ug papa. What's up ninyo diha? Shout out ko ni Gisayana o si Gino Malaba. Ang oro to. Shout out ni Shout out there ko ni Susan Dulota. Cora. Shout out ko sa atin na si Aileen Stares. What's up? What's up, mga katibak? Ayaw mo kalimot sa follow sa mong Facebook page, subscribe sa YouTube channel ug more to mga tipak. God bless. God bless.